What's up guys? This is Ramil Asnar, team leader of Team Titans, and pakita ko ngayon sa inyo yung bago nating kit, the Rambo kit, the Load Plus Kit 8.0. Ito po siya. Okay? Ito yung luma natin, no? Available pa rin naman siya. Pero explain ko sa inyo yung difference, no? So, this kit, yung 4998 rather, siya yung 7 ways to earn natin. So, ngayon, nag-add tayo ng another way to earn, no? Yung RMB, the real-time matching bonus. So, ito na yon. Okay, ito yung kit natin. Napakadaming laman nito. So, isa-isahin natin. Okay? So, tanggalin ko muna itong box natin. Ito yung luma natin. Okay. So, pakita ko yung box. Ito yung harap niya. Okay, sa side niya. Dito yung mga partners natin, no? Globe, Sun, Smart, Token Text, and TM. Okay? Other side naman yung Load Extreme. Ito yung system natin. Okay? And ito yung harap at likod. Okay? V-Mobile. Then, My Life naman sa kabila. Okay? So, set aside ko ito. So, ang mga laman niya, no? Meron tayong, of course, meron tayong, ito yung TP card o yung Technopreneur card nyo. Okay? Meron tayo kasama niyan. And, syempre, yung Techno user natin na My Life Basic ready na siya. Okay? So, kakaiba to sa dati natin. Okay? Yung dati natin, okay, ito yung dati natin. 20 pieces lang siya and kulay green yan. So, sa 4998, kulay green po yung Techno user natin. Then, sa 8888 nating package, ito po yung color blue na. Light blue. Okay? So, pareho ding meron siyang Technopreneur na access card. No? So, yan yung gagamitin natin para magkaroon tayo ng access. Okay? So meron tayo dito, 40 pieces. 40 pieces na yung kasama niya. Grabe. So, 250 pa rin ang SRP natin. So, magkano nyo nabili ang kit? 8,888. Then, pag nabenta nyo lahat to, imagine 10,000. Alright? Dun sa isa, halos break-even lang kayo. No? Dahil 5,000 pag nabenta nyo yung 20 pieces. Pero ito yung 40 pieces na to, pag nabenta nyo 10,000. Grabe. So, dun pa lang, bawin nyo na yung binayaran nyo. So, may kasama pa rin tayong V-Mobile na SM E+, no? Tap to pay. Ito yung magagamit nyo sa SM. Okay? So, pag gusto nyo manood ng sine at ayaw nyo nang pumila, no? Dahil sobrang haba ng pelikula, kunwari, ng isang blockbuster film, loadan nyo lang to ng via V-Mobile, no? Syempre, yung system natin, tayo exclusive na makakapag-load dito via mobile. Okay? Tayo napili ni SM. So, yung napakaganda niya sa parking, no, sa UV Express, no, pwede kayong, ito na lang yung pambabayad nyo. Kakargahan nyo na lang to ng laman, no. Okay. So, nakita nyo na yung mga cards natin. Alright. And, of course, syempre ito, no, yung tarpaulin natin. Kasama yan sa package. And, syempre, 40 pieces ang laman ng Techno user nyo. So, meron din kayong 40 pieces na Empower SIM. Alright? So, i-package nyo na to. 50 pesos po ang isa nito. So, pag binenta nyo siya, 250 plus 50, 300 nyo na ibenta. Tapos, lagyan nyo pa ng laman ng load wallet na, no? Kunyari, 500 o gawin nyo 600. Bahala na kayo sa karga. O gusto nyo, yun lang, no? Yung as-is lang, 250, then ito. So, makikita nyo, not for sale. Kasi, nga naman, ang makakagamit nito is yung mga V-Mobile member. Okay? So, ito ay exclusively made for V-Mobile member. Dahil ito yung merong menu natin. Okay? So, 40 pieces po to, 50 pesos ang laman. So, that's another 2,000 profit, no? Dun sa lalabas nyo na puhunan dito sa V-Mobile, no? Okay, next. So, ito na yun. May mga quick guides natin. Okay, buksan natin po siya. So, ang laman po niya, meron tayong ito, yung itong booklet na to, dito nyo po makikita
no, yung mga kitaan natin dito sa V-Mobile, no. So magandang mabasa nyo rin to syempre para makita nyo yung mga potential income natin at paano yung ways to earn. Alright, then ito yung bago natin, okay, yung bago nating kit, no, para malaman nyo yung meron din tayo kasing yung merong tab, no, bukod dun sa My Life Pro Load Plus 8.0 kit, meron tayo with tab. Okay, so yung may tab naman, yan, that's the My Life Pro Tab Plus 8.8, no? So parang nakuha nyo lang yung V-Mobile tab ng 5,000 instead na 6,498. Okay. So ito naman po yung registration form, no? Kanya meron kayong gustong i-register na, so nandito lahat yung mga details, no? So kung yung apply nyo, i-register na rin kayo, nandiyan na yun, no? Yung mga kailangan nyang data para dun sa registration natin. Okay. So ito po yung laman ng kit natin. So we have syempre 41 pieces nitong price list natin. 41, no? So 40 para doon sa techno user nyo, and syempre yung isa para kay technopreneur. Okay? So itong price list natin, syempre dito nyo makikita, okay, yung mga pwede nating i-load, no? Yung mga products, no? And then andito yung product code nila, okay, product code at yung description nila, yung iba-ibang products natin. Then kung magkano nyo lang babayaran, okay, magkano lang yung mababawas dun sa load wallet nyo. Right? So katulad nito, no, Globe Automax 950, and bawas lang sa inyo 888.19. Okay? So ayan, tama. Okay? So diyan mo makikita yon. And meron tayong yung number 5, so pabalik tayo, no. So product guide, meron tayong isang product guide. So pag gusto niyo malaman paano i-load ang isang product, yan, meron siya diyan yung mga how to use, alright. So diyan niyo yan titingnan. Syempre hindi naman natin alam lahat i-load yung mga iba-ibang products, yung mga e-games, no, yung mga online games, yung mga cable, okay, landline. So nandito lahat yun sa product guide natin. And we also have balik tayo sa number 1. Okay, number 1 natin also 41 pieces. Ito naman yung managing your Load Extreme account. Okay, so itong quick guide na to, dito nyo malaman kung paano mag-load, okay, mag-change ng PIK, okay, mag-change ng registered cellphone number, yung gateway natin dito nakalagay, no? So basically very essential, syempre. So pag may bumili sa inyo ng techno user, bibigyan nyo rin ito, okay? Tsaka yung product list. And also itong number 2. Itong number 2 naman, kung saan tayo makakapag-load, okay? So pwede tayo syempre sa Union Bank, UCPB, BDO, BPI, Metrobank, no? And also Globe, GCash, Smart Money, no? Kung paano mag-transfer member to member, nandiyan po yan. Okay. And syempre ito yung para naman sa maximizing our earnings with My Life Basic, para dun sa mga techno user natin, no? Kasi ang kagandahan ngayon, yung ang wala kasi dati dito sa old na techno user card natin, yung kulay green na, okay, hindi sila nakaka-invite, no? Pero now, yung My Life Basic ready natin na techno user, pwede na silang maka-invite din, no? Parang small time na technopreneur sila syempre, and pwede sila ma-upgrade din na maging technopreneur din. Okay, so andito yung manual nun, para sa malaman nila yung mga details doon, no? Kung magkano yung kikitain nila pag naka-invite din yung sila ng mga kapwa techno user nila, and syempre may aakyat din sa technopreneur nun, no? So yun ang maganda doon. So habang nagko-consume ang techno user nyo, may kinikita rin yung technopreneur dealer. Okay? So napakaraming ways to earn, no? Pero dito mag-focus lang tayo sa laman ng kit. Okay? So
So, ano pa ba nakalimutan ko? So, yun. So, napakalaking advantage nito sa dating kit. Kala nyo medyo mas a bit pricey pero mas sulit naman. Kasi ito, yun nga, yung dati natin is 20 lang ang laman. So, pag nabenta mo, 5,000. So, binili mo ng 4,998. Konti lang yung tubo mo, no? Pero, sa 8888 na package natin, no, napakaraming laman na Tecno User. Okay? 40 pieces na Tecno User access card. So once na mabenta mo siya, 10,000. No? Doon pa lang meron ka ng profit. Then syempre pag sinamahan mo pa nito, 50 isa. So more than 12,000 yung worth ng package mo. Okay? So mas malaki yung profit. And of course, syempre yung 8 way to earn natin, no, yung real-time matching bonus, yun po yung nadagdag na wala po dun sa 4998 na package natin. Yun yung napakalaking advantage talaga. So, okay. So, ito na guys, no, yung bago nating kit, no. So, I hope nakatulong para sa mga prospect o yung mga nag-i-interest pa lang na sumali sa V-Mobile. So, yun. Yung masasabi ko, pag sumali kayo ng V-Mobile, may makukuha kayong product. May binayaran kayo, may makukuha kayong product. As easy as that, no? May negosyo po tayong gagawin dito and more power po, no, sa inyong lahat.